Hindi ko mare-recommend na magdala ng motorsiklo. Mas maigi pa na sumakay na lang ng boat. Then dating ng El Nido, doon na lang mag-rent ng motorcycle. May nare-rent ng mga motorcycle doon na per day. Sa Crismain tayo nakahanap ng lodging. 1,200 per night yung rate na binigay sa akin. Medyo may konting discount. Okay naman siya, air condition, malinis naman, wala namang unpleasant smell. For its price, okay na rin siya. Ngayon ang pricing niyan ay around 1,500, 1,600 per night. So yung 1,200 na rate sa akin ay parang may discount na. Walking distance lang to sa pier. Actually, ang buong El Nido town ay maliit lang. So pwedeng lakad-lakad lang talaga sa buong town.
Yan yung trip ko sa El Nido. Tinamad na akong i-edit and i-upload siya. Gawa ng nagkaroon ako ng unforgettable experience doon. Nahuli ko ng LTO habang pabiyahe ko mula El Nido papuntang Puerto Princesa. Actually, pabalik na ako noon ng El Nido from Puerto nung mahuli ko. Medyo mabigat yung violation na nahuli sa akin. Kaya nasuspend ako ng 1 year sa pagdadrive. Yan, so after nung maligayang araw ko sa El Nido, ayun yung nangyari. Kaya sa totoo lang tinamad na ako, ayoko na talaga siya i-upload. Kaya hindi ko marerecommend na magdala ka ng motor. Bukod sa, syempre may gastos yun pag yun sinakay mo sa boat. May risks din na baka mahuli, lalo kung maraming modification ka na ginawa sa motor o di kaya merong issue sa papers. Yan, so pwede ka naman magdala ng motor, kaya nga lang, yan, be wary of the risks. Ikalawang dahilan kung bakit hindi ko i-recommend kasi may mga nare-rent na uupahan ng mga motorsiklo pag nandun ka na sa El Nido o kahit sa Puerto Princesa. So hindi mo na kailangan siya actually. Except lang kung malayo ang biyahe mo, doon mo lang kakailanganin magmotor. Pero kung doon ka lang sa town proper, lakad lang lahat doon. So hindi mo rin kailangan ng motor. Pero it's worth it. Tignan nyo na lang yung video ko, mga scuba diving videos, mga snorkeling videos at island hopping videos.